Shout out sa iyo, Osmar. Maupay na gabi. Gabas kita. Mga turog na. Gawas anay kita. Kay nag-ina. Pangaturog na la. Ay nalang mag Makmak, kumusta? Nguli na kita. Kasag. Ay la ito. Okay lang yan. Makaturog ka na. Kat. Si Makmak tulog na.
magandang gabi. Angelica, kumusta? Maupay na gabi. Tamsakdan ka lang ha. Thank you, thank you. Salamat. Unsa naman diha? Wa mahimo. Kumain ka na. Wa ko hingkaon karon gabi kay nanambok na ta. Nagkaungkog. Naglobo naman ta. Ugma na pud da kaon. Puhon. Aba, nag-diet. Ngayong gabi lang. Ikaw, kumain ka na. Angelica. Overtime ka ngayon. Hindi naman. Hindi. Agoy, ulitin. Post nag-CR lang ako. Sige, maligo ang CR ka muna, CR. Sige, sige. Osmar. Nasaan na si Oscar? Nasaan si Oscar? Natulog na. Hassle. Ate Dalma, maupay na gabi. Salamat. Sige, sige, sige. Good night. Good night, te. Salamat.
Ati Jamakini, oh, kabalo ko, salamat. Hanana Vlog, kumusta? Bakit na nagtago lalak? Masilaw? Maano sa mata? Tagay. Halo, Hana Vlog. Magandang gabi. Hello, mega shout out. Super salamat kanina sa pagpunta sa LS ko. Mwah. Thank you rin sa pagdalaw mo. Maraming salamat sa pagbisita. Thank you so much. Saglit lang tayo. Mega shout out. Jupiter ho, salamat ha kanina sa pagpunta sa LS ko. Masanay ka na buhay mo. Masanay ka na. Ikaw talaga, Angelica, ha? Mabuti ka kasi sanay ka na. Ate Telma, good night. Kumusta ka dyan, host? Ito, okay lang. Kilo. Big shout out, Kilo. Kumusta? Sinong itatangay kape ba? Dere ako. Umiwas sanay ako yan na pag inom kape. Bigis ako. Makmak. Mamaya ka na matulog, makmak. Chika muna tayo. Chika muna tayo, makmak. Mamaya ka na matulog.
busy sa boss. Maliligo ka lang. Late naman, hana-hana. Maliligo ka pa ng oras na, alas 10. Alas 10, kapin na, uy. Mabuti hindi sumasakit yung katawan mo kinabukasan. Late na. Nasanay ka na yata maligo, no? Nang late. Alas 10 kapin na, oh. Good night, mga tulog na ta. Ipunos pa na akong buhok. Ang tanggal ko, kaya mahulos pa. Osmar, mamaya ka na matulog. Mamaya ka na matulog, Mar. Dadidadidang. Nasa na ulit location mo, Banda Host? Dito sa Singapore. Hello. Dito. Taga-kuskus ng kubita. Tagaputol ng puno ng kahoy. Basa pa yung buhok ko. Ano. Hello, mega shout out, girl mom.
ayaw ko na mag-inis ng umaga pag sa tuloy. Belma Mondina. Kaninong ano to? Ilohos lang. Belma Mondina. Sa'yo to, yung Leonora. Momo mo to? Belma. Mega shoutout Kilo. Belma Mondina, Sisi, Jumper. Hihi. Ano? Hello sis. Thank you. Thank you po sa pag-BJ. Belma Mondina, Sisi, Jumper. Maraming salamat po. Hindi pa sanay. Maraming salamat. Kay Sis Bill. Sa'yo pala to si Bill Mamino. Mega shoutout Sis Bill Winnie. Ito host. Salamat. Salamat. Ang dami. Lydia Moses. Kunti lang support sa mga kaibigan, haha. Kasi may kasabay ako na love. May kasabay kasi ako. Nandoon pa sila sa isa. "20 minutes na lang matatapos na yung ka-grupo namin. Si TC Raman. Nandun sila. Hati ngayon yung tao na nandun sa kanya yung iba. Hindi pa siya tapos. Okay.
Malapit, mabilis ang oras. Hanggang 2 oras lang ako. Ayaw kong magtatlo. Inaantok na nga ako eh. Mainit. May blue ka rin host na t-shirt. Hihi. Oo, meron akong blue 2. Kasi yung isa medyo masikip na sa akin. Ito medyo hindi pa naglalaba na kasi. Dito lang host. Maraming salamat June. Kikando. Salamat. Isasakay ko pa. Mac Lenny. Salamat Mac. 3 hours talaga yan. Hindi. 2 lang. Inaantok na nga ako eh. 2 lang. Hindi ko kaya. Dalawang oras lang. Natutulog na kasi yung kasama. Marami nandyan. Natutulog na siya. Ang bilis ng oras. Ang bilis ng oras. 3 hours ka lagi ilis mo. Dili. Di na ako idayon tulog. Kay mapiraw. Duhala. Hello, mega shoutout kay Selos. Hello po, host. Hello. Sabi ni Hi Sil, saan ka po pala sa Pinas? Taga-Leyte po ako. San Miguel.
Uy, bakit nag-iba yan? Yan ang may disco. Hana-hana vlog. Hindi maganda. Hindi maganda mag-ilis ng gabi. Nakakantok. Hindi maganda mag-ilis. Ayaw ko na mag-ilis ng gabi kasi ang sarap na tulog. Matulog na yan. Anong oras na dyan? Halos 10:30. 10:31 p.m. Dan thumbs up news. Anash ka pa man. Nanood ako. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lala. Kuman ka na. Tapos ka na, lala. Ang pun ko. Nasaan yung pun mo? Nasaan ba yung pun mo? Naunsa man ang imong pun? Masakit ang ulo. Pakita kini ako. Kung sa mana naghilo naman na. Sakit ako ng ulo. Mega shoutout sa inyong lahat dyan. Salamat sa lahat ng BJ. Salamat sa lahat na nag-BJ dyan. BJ lang po. Thank you, Wilma. Akong parang
Hello, Nels Life for Memory. Shout out man, oy. Shout out, bigga shout out sa iyo. Nels Life for Memory. Thank you for coming to my live stream. Thank you. Duha lang di ka oras, guys. Duha. Okay. Tambay duha ka oras. Tamsak na host. Thank you sa tamsak, lalabs. Thank you so much. Thank you so much. Maraming salamat sa tamsak. Thank you. Shout out ng mga mega. Shout out ng mga mega dyan. Shout out, mega shout out. Welcome Sisi. Uy. Thank you. Ayaw mag-ano ta. Mabuti magpaano ta, magpadula ta, no? Kakaakyat lang namin dito sa taas. Okay lang yun, Sisi. Okay lang, walang problema. Okay lang. Pasok ko muna, driver ko. Sige. Salamat. Thank you sa bansa. Guys. Asa manugikan, oh. Nag-shopping kayo, window shopping kayo. Lindy, mamaya ka na matulog. Chika muna tayo. Kagabi anong oras na tayo natulog. Hindi ako uminom ng vitamins kanina kaya inaantok rin ako. Hindi gumagano yung bubbles. Makmak. Chika na dyan, makmak. Undiya na matulog, makmak. Kanta kakos para hindi kami antukin. Agoy! Natulog na yung kasama ko. Sige, magpapalaro na lang tayo para hindi antukin. Tulog na yung kasama ko. Hindi ako pwede kumanta. Laro na lang tayong laro. Ang bahay ni Lolo kay kuripot man si Ja. Lord, I come to you. Nasa kusina ka naman. Oo. Eh, nandito yung kwarto namin. Nandyan yung kwarto namin. Diyan. Tulog na yung kasama ko. Isa kang tahon. Paa, tuhod, balik at tulog.
Salamat, Sisi. Kilom sa pagtambay. Asarap. Isara mo pinto. Bisaya. Nels Live Vlog for Memories. Here na host. Salamat lalang. Thank you sa suporta nyo. Thank you. Salamat. Tapos, thank you sa pabiji. Salamat sa pabiji. Anas Karaman Channel, sweet ng bababala ng lindo kundi napunta sa'yo dyan mga off. Okay lang yan. Well, tweet ng baba ng lindo. Saan? Talaga ni Faith, hala, nag-live ka. Okay lang lalabs, walang problema. Thumbs up na. 2 oras lang ako mag-ano lalabs. 2 oras kasi. Anas Kamiga, hello. Anas Kamiga, hello. Bakit ganyan? Sis, bakit hindi ako maka ano ng ayoy. Cancel. Mali ang napindot ko. Hello. Alagad ni Faith. Gawin ko na kayo. Hala, Anas Karaman. Hindi. Agoy, ang dami naman niya.
Mamaya na. Nasaan si Nice Nice? Nice, akit ka Nice. Hana-hana vlog, halika dito. Alam mo naman, marunong. Amig TV, hello. Salamat sa pagtamsak. Amig TV, Milk TV. VG Kilo. Hello, thank you sa pa-VG. Sabi ko, baba ko link. Baba ko link. Okay lang ba? Para punta dyan. Hindi. Ikaw magbababa. Sige. Baka paluin tayo ni Lolo. Hindi ko alam yung babaling ko. Dito lang ako post, naka-BJ. Maraming salamat po. Maraming salamat sa pag-BJ. Linmi, Makmak. Salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good evening. Good evening everyone. Thank you so much. Post na ba ako live? Pwede. Sige. Pwede. Okay. Baba ka. Huwag ka problema. Okay, go. Sige. Post paki-blue. Okay. Sorry ha. Brother. Lalang feed. Gagawin kitang moderator. Sige nga, try mo na, Lalang. Kung blue na ba? Ayaw. Parang ano yung ulo ko. Uyat na yata to. Hello, heart. Hindi ko alam pag ano ha. Basta may nakita lang ako ng heart. Heart. Hindi ko alam yan. Ano kasi. Salamat sa heart. Thank you. Sarap yung masahe yung buhok ganito ito. In Canada.
alas 12. Mag-inag alas 12 na lang. Lalagfe. 12. Kaya ako nag-start. 2 oras na ako. Bakit yung nakikita ko dito isang ano lang? Bakit hindi ko nakikita? Ang nakikita ko dito isa lang. Isa lang ang hapit na di ay o duha lang ko ka oras. Hapit na di ay alis sabi gaisa. Okay. Alagad ni Faith. OTW, ano yan sis? Marami pang hindi ko alam na mga sign. Bilmamiga, hello, sabi ni Nels like love for memories. Hello, hello. Ewan ko sa itulan, sinaantok na ako. Isang oras na lang. May trabaho. Salamat. Salamat. Abit-ibit ko kasunod sa imuha. Parehas kay Leonora ganina. Nga naman. Paita na ang kay ipasa sa JC. Na anak ko i-share dito sa JC. Karon na ako pasa sa JC.
Okay, unja, aho tan-awon unja. Okay? Unja, aho tan-awon. Pa-heart na may cross. Sis Benwini, thank you. Thank you, lalabs. Thank you sa pag-stay. Here lang host. Thank you so much. Basta pa yung buhok ko. Nakatulong na ako. Kinuha na ako. Velma says hello. Hello. Thank you sa mga pag-BJ. Thank you sa mga nagtambay. Chika pa more. Day, tisi ramandi kakasunod yun. Nga naman. Nga naman dili makasunod pati ikaw. Okay ra. Nga naman dili makasunod. Ha? Okay ra lalabs. May problema. Hindi ka makasunod sa LF ko. Okay ra. May problema. Okay. Good night. Thank you sa mga thumbs up nyo dyan, guys. Thank you.
Good night, Sisi. Yan, hello, Sisi. Hello rin sa'yo. Good evening. Good evening. Good evening, good evening. Thank you so much sa lahat na nandyan. Thank you so much sa lahat na nag-suporta sa akin. Mga lalabs, thank you so much. From the bottom of my heart. Hello, Sisi Lagadibay. Thank you so much. Nia si Dalaga nagmatag. Hagoy. Anas Karman. Nagmatay yung dalaga mo.
雪为我而生，自在下。I am the Lord God Shepherd, Good Shepherd. 静静静，我要静静静，我要自而自我自宣言。我的牧人到我身边，你是的牧者，生命的主宰，我要是自己宣言。生命的主宰，我的牧人来到我身边。我要是儿子，我只宣言。静静，大在静静静，我的牧人来到我身边。你是他主宰，我要下真心的是真言。主宰，我的牧人到我身边。10,000 reasons in Chinese. Darling, 生命我因我香烟，为你的香烟，在阳台上显得一直来，不能。我让你生命里领我引我，在你的身边。
Tikanda siya. Anyway you need, anyway you want, kaishike, otobai, waterai. Malapit na guys. Ilang minuto na ilang ano na lang. Maraming salamat sa pagtambay mga abay, mga lalabs. Thank you so much. Nishiwati, shout out sa lahat. Saglit na lang to mga lalabs. Hindi ko na gagawin ng 3 oras. Hindi ko na kaya, inaantok na ako. Inaantok na to. Inaantok na to. Yes, Jesus. Hello, hindi ka yata antok ngayong host. Fresh na fresh from the Atlantic. Nishihoy, ikaw dilim. Nishihoy. Nag-vitamins ako. Tingnan mo mata kong laki. Kasi asa ka na nabig umuwi ako sa last year. Umuwi ako, bumili ako ng vitamins, Revicon at saka Myra ubos na. Ngayong araw lang na ubos. Hello, Toysky TV, shout out. Ma'am host, nire shout out sa'yo. Thank you sa thumbs up. Thank you sa thumbs up. Thank you so much. Thank you for coming to my live stream. Meron kami dito kaso walang masakyan. Hehe. Toysky TV, hello. Good evening. Thank you for coming to my live stream. Thank you so much. Bulong pa more, ma'am host. Hehe. Tulog na kasi yung mga amo ko. Biglang bumaba. Tulog na yung kasama ko. Kasama ko dito na ang kwarto namin nandyan. Tulog na siya. Hayaan mo, amo mo. Pasapurin mo na lang siya. Utang na sahod namin eh. Wala siya kasi. Give thanks. Give thanks to everyone. Give thanks. Thank you. Toysky TV, maraming salamat ha. Hayaan mo, amo mo, pasahurin mo na lang siya. Hehe.
to the grateful. Saan ka pala now? Huwag mo akong tawaging ma'am. Tawagin mo lang akong tweet. Saan ka pala now? Huwag mo akong tawagin ma'am. Sir na lang, tawagin mo akong sir. Hello, this Nels Light Vlog for memory. Thank you sa pag-BG. Thank you, Lamba. Thank you, Gaga. Thank you sa pagtambay. Thumbs up, Ezekiel Asher TV. Thank you so much, Lalabs. Lalabs, matulog ka na, Lalabs. May alaga para. Good night, good night. Thanks. Because you give Jesus Christ his son. Give thanks. Wait, I'm great. Yan, pag nakauwi tayo, doon tayo babawi. Loudspeaker tayo pag makauwi. Kasi nandun tayo sa sariling bahay. Mahirap na dito. Baka tayo mapatalsik. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Maraming salamat sa inyong lahat. In the middle. Hello, sundalo ni Ezekiel. Thank you, Lalam sa thumbs up. Hana vlog. Thank you mga lalabs. Bigla na bago. Waray-waray para sa'yo to. Nice. Si nice to.
Maraming salamat. Nice, nice. I love you. Iniwan mo. Iniwan kayo. Nang iyong lukuhin. Tingnan mo na may pusong bato. Ngayon, awitin. Hanggang ika'y magising. Mong damdamin. Ako'y hindi matahin. Di rin makatulong lahat ng iyong lokohin. Iisip tulad mo na may pusong bato. Nag-in na pala si Sisti si Raman. Oo, kanina pa. Ako'y nagkain, di makatulong buhat ng iyong lokohin. Ako'y nagkain, di rin makatulong buhat ng iyong lokohin. Ako'y humihiling sa aking tulad mo na may pusong bato. Thank you for watching. Kailangan pa ba ako ay tanungin? At kailangan pa ba sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba? Basta mo't makikita sa aking mga mata. Ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng aking dibdib, na mahal kita at wala nang iba. Thank you, thank you, thank you, my new friend. Thank you so much. Thank you too sa pagtambay. Kailangan ako ay tanungin, hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing matanap ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Damsang hose na iwan kay Sisti Raman. Nakakaiyak naman.
Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tulad na ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Kailangan pa ba ako ay tanungin? Kailangan pa ba sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata malaki. Kikita sa aking mga mata malaki. Sa aking matang malaki. Ang ganda ng boses mo. Hindi naman. Para hindi antukin. Salamat, salamat. Salamat, Nels Live Vlog for memories. Kumustahin ang mga minamahal. Ang mga naiwan, mga utang. Nice, nice. Para sa'yo to, nice, nice. Nice, para sa'yo to, may nice. Aking mahal. Kumusta ka, aking mahal? Nice, nice. Nasa mabuti ka. Huwag mong intindihin. Inaantok na rin ako. Mga gabing paglahad sa awitin. Dinadaan sa awitin dahil inaantok na. Ay, hindi nalulungkot ang damdamin ko. Masaya. Naaaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw. Makoy. Kahit na dilat yaring mata. Makmak. Malayo kay para rin kapiling ka. Dahil may video call na. Mahal, kumusta ka? Agoy, makahila. Hindi. Malalim na itong gabi. Tama. Hindi malamig ang simoy ng hangin. Mainit.
kung mayayakap lamang kita. Lamig ay di madarama. Agoy! Paita, oy. Panaginip ko'y laging ikaw. Makoy. Dilat yarin mata. Malayo ka'y para rin kapiling ka. Mahal, kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Sabi ni Makmak, kumusta ka na, Makoy? Huwag mo daw siyang intindihin. Malapit na siyang umuwi. Si Magdalena. Bien. Hello. Thank you sa pagtambay. Makmak, Esteban, kakantahan kita. Yung mga puso dyan ng mga sugatan, gamutin nyo na yan. Sa iyong mga mata, ang paglayo nila, huwag mong ipagdamdam, mabuti sa lawahan. Ito para to kay Catherine. Kahapon at ngayon, asahan mo'y bukas, ako'y naroroon ako'y hanggang ako'y buhay, katulong mo sa iyo ng pagmamahal. Sundalo ni Ezekiel, mega shout out. Thank you so much. Malimot mo siya, ang dati mong sigla. Yes, sa sigla. Aking gagamutin, puso mo'y sinugatan, sukat nga dulo niya'y sa lawahan. Fresh na fresh ang lungkot sa iyong mga mata. Sabihin mo'y akin nadarama, ang paglayo niya'y huwag mong ipagdamdam, mabuti na laman siya'y sa lawahan. Tutulungan kita, kalimutan mo si Oscar. Baka nandyan nakikinig si Oscar dyan. Still her host. Hello, mega shout out, my lovely friend. Thank you so much. Thank you so much sa pag-stay at pag-BG sa LS ko. Maraming salamat po. God bless you po sa inyong lahat. Mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin, puso mo'y sinugatan, sukat na doon niya sa lawahan.
Malilimutin mo siya, tutulungan kita. Iba ka sa lahat. Iba ko sa lahat. Maganda ba to? Iba ka sa lahat. Just one. Just I'm in control. Our lady at home, living that life. Catch, I hold in my hands. They call me to say and do. Control is another rule. Again, just may ulan ba diha? Walang ulan dito. Electric pan, oh. Electric pan lang. For me, there is wonder in everything I see. There is cloud in the sky, got the sun in my eyes. Most so surprised with your dreams. Everything I want the world to be. To this special for me. Sun is clear, it's because you are here. The vibes here. The world that I do. And there is one explanation I can't try. It's the world that I found ever since you've been around. The top of the world. And the widows were my name. But things are not the same. And there it is on the trees and the times of the breeze. For me. Malapit na tayong matapos, darling. Malapit na matapos, darling. La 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 la. Para mawala yung antok ko, pwede invite kita minsan sa aking LEC kantahin. In the world of la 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 ka dyan. At the top of the
Maraming salamat sa inyo sa pagtambay sa LS kong ito. Takot. Pwede invite kita minsan sa aking LS. Hey, pakantahin kita dun. Iya, nakakahiya naman. Friends. Si Nice, maganda kumanta. Si Nice Vlog, maganda kumanta. Turn me loose from your hands. Fly to the sun's land. Do you feel the mountain? Love, flowers fountain. On the sky, and only room cause go zero of the world outside. Agoy host, nag-headset. Agoy ko, na-intriga ka sa mga comment. Fly away again. Fly away. The sky like dragonfly. Fly away. Kicking flies. Ako yos, na headset na lang yun ko. Na-intriga ko sa mga comment. Pag sure di host, di mong fly away. Fly away to Paris. I want to fly away to Paris soon. Memory. Abig TV sure iya sundalo ni Ezekiel ni. Fly away again. Fly away. Sky like pagan. Ocean. Malapit na tayo matapos mga lalabs. Salamat sa pagtambay. Malalim daw ang dagat gas. Ocean deep. Love, can't you see I'm alone? Little love is all I ask.
the night. Please don't leave me behind. Little loves is all I ask, and that is all. Oh, love, I have been searching so long. High and low, I do. That's all I ask. A little sadness when you go. Maybe. Natatamaan dyan si Nice Nice. Sa bisdak pahos. Mulupad ang mga kalapati. Ha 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 ha. Unang big host, baby ko, kinakantahan ni papa niya. Nakakatulog siya pero sa nakamute ko. Ayaw i-mute. Nindot di ay kay Goose Host. Dili. Gamatoy. Gamay ra gamay. Akong papa mahilig kumanta sa church. Alam mo, host, yung payo mo, kantahan ko si bibi ko bago matulog. Gusto na niya. Very good, very good. Gusto yan ng mga bata. Kinakarga, kinakantahan. Anuhan mo ng music. Maganda kasi matulog na may music. Yan ang sekreto ko pag nag-aalaga ako sa mga bata. Sekreto ko yan sa kanila. Minsan akong kumakanta sa kanila. Sarili kong kanta lang yun ha, kahit ano. Tinutunuhan ko lang. Wala ba music, anak mo, isig lang. Sabi ni Mel TV, pag matulog, lamig naman host, para nanginginig ako dito. That's all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. Pretty girls will say, ocean deep. My feelings sailing solitary ocean deep. Malapit na. Meron di makatulog kung walang sounds. Habig TV, pero gabi na. Maingay walang sounds, kaunti. Itong dalawa ko, radio namin, 20 or walang patay-patay. Maganda yan. Mira. Nice. Paborito mo, yung gusto mong kanta, Nice. Victim of love. Still cannot believe we're the victims of love. Trip. Oh. Ay, mauba. It's got to be so good.
Sinong ganahan og wonderful tonight? O gidaw, gidaw. Perting lami ang wonderful tonight. Lupit na host. Late in the evening. She puts on her makeup and brush her long hair. And then she asks me, do I look alright? You look wonderful tonight. Para sa mga magaganda, samahang matibay, we go to a party and everyone turn to see this beautiful lady. Si nice to that's walking around. Do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. Hana, wonderful, because I see the love light in your eyes. Of it all, is that you just don't realize how much I love you. 30% lang ha. How much I love you ha. 30% lang ibigay mo. Nice ha. Hindi 100%. Aron dili ka maghilak-hilak diha. It's time to go home now. It's time to go home now. And I got a headache. So I give her a car key. Ay, wala tayong car key. Paano yan? Kariton na lang. And then I tell her, as I turn out the light, I see my darling, you were wonderful tonight. Oh my darling, you were wonderful tonight. Wonderful. Good night po sa lahat. Maraming salamat po. Jobs, thank you so much. God bless you. Sweet dreams. Thank you so much sa pagtambay. Maraming salamat sa iyo. Thank you. Thank you, Jobs. Good night. Bye-bye. Thank you so much. God bless you. Dan naka-host, Adik TV. Malapit na. 10 minutes na lang, 10 minutes. 10 minutes na lang, brother. Siya, nag-good night na ako. Nag-good night ako kay Lalabs Jobs kasi. Nagpasalamat ako sa kanya. Nag-good night ako. Wala. Kinsa kabalo diha. Nice. Kabalo ka ni ining kanta baliling nice. Meron kaming car key. Iyay. Wa ko kabalo og baliling na kanta. Guys.
Maganda to. Maganda to guys. Hana-hana vlogs. Nice, nice. Maganda tong kanta, nice, nice. Dreaming. Huh? Mm. Mm. Oh! Boulevard. Ayoy, I don't know why. You say goodbye. Just let me know. You don't go forever, my love. You make me cry. Wag yan. Ayaw, Boulevard Lost. Why love me? Ito naman. Was hard to the years. I never give up. Mataas to eh. Sad. My life is still alive. God only knows that I cannot let you go. Mataas to. Forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No man can ever love you, no, it's true. No one can ever hold you more than I do. To me from heaven, girl, it's true. Your love, baby, I'm dying for your love. Mataas tong kanta na to. Try to be strong, but my baby, Bana. Lalawanan ko. Just know to whisper, and I know just how to cry.
And I know just where to find the answer, and I know just how to lie, just how to treat, and I know just how to dream. I know just when to face the truth, when I know just when to dream, just where I touch you, and I know just what to prove, and I know then, and I know when it's too close, and I know the night I feel it, and I know the time gonna fly, and I never gonna tell you whatever. And I know that you're his friend, and I know the world. Don't know how to leave you, and I never let you fall. And I don't know how do you to make a love out of nothing at all. Make a love. Make a love out of nothing at all. Nothing love. La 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 la. 7 times repeat. I don't like the making love. Every time I say all over the other side, you straight to your own. Spotlight, baking in the heart of the driving lights. Good night, Mama. La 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 la. Good night, la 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 la. Good night, mga nama. Good night sa mga matibay. Good night. Good night. Maraming salamat. Tarungan na. Kanta diha ka. How can I tell her? Tarungan diha. O, gibusa. O, di pagalitan na ako ni Bosing. She knows when I'm lonesome, when I'm sad. She ups in the good time. She jumps in a bad. Whenever I am discouraged, she knows just what to do. But boy, he doesn't know about you. I can tell her my troubles. She makes still seem right. I can make excuses not to hold her at night. When I talk tomorrow, tell her things that I want to do. But boy, how can I tell you about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right wherever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you?
I don't miss her. Whenever I am away, how can I say it's you I think of every single night and day? But when it's easily host, bye-bye, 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 bye-bye. Lalabsanahanan, naunsa naman ka. Bye-bye, good night, good night. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right ever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Jupit mo, abi. Kunaw na po ko, naunsa ka siya. Bye-bye, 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 bye-bye. Thank you so much, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you sa suporta, guys. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Samahang matibay. God bless sa grupo natin. Dahil mababait ang grupong Samahang Matibay. All in one. Ano pa? Maraming salamat kay Job. Thank you so much. Bye, Abby TV, Mel TV, thank you so much. Thank you so much, bro. Good night, good night, good night. Good night. Good night, good night. Ay, ikaw ba pabasa? Kasi mega shout out. Panatos, Adik Mel TV, bye, bye. Sundalo ni Ezekiel, bye. Abby TV, bye. Sundalo. Lalab sa nahana, maunsan man ka. Baba tayo, baba. Sundalo. Abby TV, para dilimin. Para dilimin. Karog, ano mo? Karupog, unsay na, unsa man na. Hana-hana vlog, Abby TV, naghuna-huna po ko, naunsa siya. Ezekiel, Jewit mo. Tell me what to do. Haha, agoy, sundalo ni Ezekiel, maraming salamat mga lalabs. Good night, good night, good night. Thank you so much mga lalab, thank you. Bye-bye. Manawag pa ko sa akong papa. Bye! Maraming salamat mga lalabs. Thank you so much. Good evening, good night, good night, good night. Abi na ako, wa na mo diha. Manawag pa ko sa akong baba kay midnight, gabi sa ila, 6 p.m. 7 p.m. sa ila. Pedro C. Garcia Jr. Hello, nakahabol. Thank you sa thumbs up. Maraming salamat sa thumbs up. Sana all. Pedro C. Garcia Jr. Talamat. Yes, host. Maraming salamat sa pahabol sa Pedro C. Garcia Jr. Thank you.
Mag-i-end na po ako. Thank you po. Maraming salamat sa pahabol, sa tamsa. Thank you so much. God bless you. Good night, good night. Good night. Kakantahan ko muna yung papa ko bago ako mag-end. Kanto ha. Gatikaw-tikaw man yun ka host. Gatikaw-tikaw yun. Kantahan ko muna yung lalam ko. This song is dedicated to baby. Lagi. Wag muna, tapusin ko lang muna itong i-share ko to para kay baby ko. This song is dedicated to baby Penguin. Alis ka dyan. Kakantahan ko yung baby love ko. Gatikaw-tikaw. Doon sa naman ni nanuman na din na naman tanggal diha. Ibas na diha uy. Sa mangka. Ayun. Dili pa ko muni. Katunga pa lang akong wato-wato. Makmak, good night na makmak. Matulog ka na makmak. Kakantahan ko lang yung baby ko para matulog. Maraming salamat lalags. Kakantahan ko lang yung baby ko para matulog.
Thank you sa thumbs up, Makmak. Thank you sa thumbs up sa momo mo. Hala, sorry be. Sorry, napindot ko be. Hindi ko sinasadya be. Lin me, hindi ko sinasadya na bilit ko. Needed you so, and if I had a chance, I never let you go. So won't you say you love me and make you so proud of me? Well, we can turn your head every place we go. So won't you please be my baby? Oh, baby, be my baby. Ah, oh, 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 oh. Just wait and see. For every kiss you give me, I'll give you 3. Oh, since the day I saw you, I have been waiting for you. You know I will adore you till eternity. So won't you please be my little baby? Say you be my darling. Be my baby now. Oh, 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 oh. I'll give you a 3. Be my baby, baby one and only baby. Be my baby. Oh, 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 oh. Be my baby, my one and only baby. Be my baby. Ah, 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 ah. Baby, be my baby. Okay, dito na mag-i-end ang aking kanta. Thank you, babe. Good night. Good night, everyone. Bye. Thank you so much sa support niyo. I love you so much, guys. Thank you, thank you. God bless you. Maraming salamat po. Bye-bye. Good night. Sweet